Pakaraya ta. Ala. Original na bangkulis yun yan. Bako na yellow pin. Bangkulis original yan. Original na bangkulis. Tuna. Ako yan. Ay yellow pin sa yelo. Yan gusto ko sa imo. Oragay. May tuna dyan na dumating. Magkano yung kilo? Makakasulisit man bangkulis. Mahal yung tuna kahapon. Kaya po. Magkano po? Palakaya. Ayo, palakaya niya. Ayo. Bago sa linyasi. Ayo, sibo yan. Sibo. Magkano yung bigay mo po? Ang kinaka niya sa linyasi. Hindi mababa sa 200. Mahal ang black pin dyan na po. Subago, hindi na ko pwede sa linyasi. Magaganda nga ito eh. Ngunyan, bangkulis. Mga 5 kilohan nga ito. Oh, 5 kilo. 5. Pinakamababa, 4. Sabi mo, Dito sa Palakaya, Bicol. Bagong huli to. Sakaw. Sige po. Ang size niya, 4 na kilo hanggang 6. Oh, kaway ka dyan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang panahon, maulan na. Maulan na. 28 ulo na huli na ng palakaya namin. Salamat Lord, salamat. Thank you Lord. Teka mo, Alido. Tayo sa Malugo? Ano mo? Nasa Malugo kami? Aram tulo si Lucan, ka pa no? Napod na yan? Tayo? Natulungan ko lang. Sa'yo ko may gandang post bangkulis. Yung pantulo. Lang pa yan. Ano dito? Uy, sa mo man dyan. Di pa ko nakakalasa. Onde? Nasa karata 30 pala, maarki lang tayo ng bilog. Lalo nga, sabi niyo ka. Ay, may kauli ako sa nasa. Kulang nga niya. Gura na tayo ma'am. Hindi naman ako nagpapatong dyan yung dakula. Ano din maalangan. Sabi na. Oh, sa mo man dyan. Ano ito? Hindi po. Para 150 kilos lang yan. Para sa tuya, sa mo, Ping. Para sa ko. Ay, ilan na ka na. Paano na utang na kung pagkapagdadarap mo ka? Ari, Lucy. 12 kilos. Lucy. Hey, me. Lucy. Matibay sa estimate. Ano na? Balance yan. Jadi lang yung diferensya lang. Tibay yan na. Hello. 12. Day. Tira. Si Lidya. 12 medya talang. Ano niya? Oh, yeah, 12 medya. Lucy Lidya. Wala ko naging listahan. Lucy Lidya. Babang kilo man siya.
amigo mo yan. 12 media. Tungkol ko yan. Dapat si Edus pa yung puta yan. Ano lang yan, joke ka. 200 ang kilo. Ilang kilo? Wala mo yun ito. Tayo, makarga sa Carmelita. Makarga ka sa Carmelita. Mapanalo naman ang dasin na. Ibabakan. Saan mo na lang kung double scratch? Ano na? Sige, ako yung palutal lang. Boss, oh. Siga, ikaw ba? Ano pa? Sarong kilo lang, ano? 24. Sige. Lag mo na duman. Duman mo na sa panyiramid. Dahil mo pagpilian, iyon na yan. Dahil ko papapili. Kasara din ang gusto ka naman ni ako. Tama na yan, tama na yan. Tira. Wala sa 21. Yan, tama na yan. Oh. Pero patuloy na. 27. Tira. 27. Patuloy nga na, patuloy. Hindi, Tulog Ito kita. na, umapay. Pahalaganin siya, stream. Palanganin man po. Patay ka ba? Ikaw yan. Kaya na magdagdag. Wala yan. Gusto niya dyan. Ayan, sige. Tira. Another 27.